Hello everyone! My name is Ayumi from Nagoya, Japan. Welcome to my channel! Hello guys! Kumusta kayo? It's so many kita eh, Mag-ingat kayo palagi. So, yung video na to guys, isi-share ko sa inyo kung paano ba kayo makapag-apply or makapag-open ng uh, GP Bank dito sa Japan. So, kung may balak kayo, kung first time nyo dito sa Japan, katulad ko. So, isi-share ko sa inyo kung paano ba siya pipilapan yung application form talagang akala ko nung mag o ako ng uh, GP Bank dito sa Japan, ah, uh, okay lang na yung uh, asawa ko yung mag-fill up ng application. So, hindi pala talaga siya pwede. Kailangan ako talaga. So, may pinipilapan doon na name nyo na nakakata, na kailangan naka, katakana. So, hindi naman talaga, hindi ko talaga alam yon Hindi ko talaga alam kung paano isulat yung ganun. So, natagalan talaga kami talagang marami talaga akong mali, mali, mali. <laughs> so, isi-share ko sa inyo. So, kung ano bang kailangan na requirements sa So, guys, ah, uh, itong GP Bank, meron to sa loob ng post office or i-research nyo sa Google akong uh, kung saan ang mas malapit na branch na pwede kayong mag-open ng, mag open ng ganito. Tapos, tatlo tong pagpipilian nito, may kulay black at saka yung green at saka ito. So, ito talaga yung pinili ko kasi parang mayroong mga baby, may mga ewan. So, Tawang-tawa nga yung asawa ko, bakit daw ito yung pinili ko may kudumo. Sabi ko, ano kasi, para ma pag nakita ko siya, ma-inspired ako mag-ipon -ip sa ginto dahil um, naaalala ko yung mga anak ko dito. Diba? Parang ganun. So, talagang ito ang pinili ko. <laughs> so, ayun guys. So, ang kailangan yung requirements nito ay, ang pinakamahalaga ay yung hangkok Ayan, so, so yun. So, pwede kayong magpagawa ng ganito sa, um, sa mga convenience store, meron sila. Kaya lang pinuntahan namin, sarado. Kaya pumunta kami sa store neto. So, ang price niya ay 6,000, ay, ah, 6,000, 30, yen. Parang ganun. Basta parang ganun. Ito yung price. At saka yung residence card mo, ayan, ito hahanapin doon sa banko, kailangan to. At saka yung income mo, dapat, ah, uh, kung ano yung last name na nakalagay dito sa residence card mo, dapat, ah, uh, same sa hangko mo. Katulad ko, example, hindi pa ako nagpapalit ng last name, kumbaga, ang ginagamit ko pa rin na last name, eh, yung pag, yung, sa pagkadalaga ko pa, so, kailangan kong magpagawa ng sarili kong hangko. Ayan. So, so, so ang paggamit daw nito guys, first time kong gumamit nito, mali. So, mali yung hawak ko. So, dapat daw nakaganon. Kung saan yung, kung saan to, itong nakikita niyo yung gold na yan, dapat daw nakaganon. Pag nag-stop, ganyan. <laughs> so, first time ko, akala ko naman, pag kahit ano lang, basta ganyan-ganyan ka lang. Kala ko naman ganun lang. so, mali pala. <laughs> so, kailangan daw dito yung hawak. Ayan. So, kaganyan. Kaganyan siya. Tapos, i-stamp. Parang ganyan. Kaganyan. Tapos, i-stamp mo ganyan. Diba? Ayan daw. So, kailangan ng residence card mo at saka passport mo. Pero, nung pumunta kasi ako sa uh, GP Bank, nakalimutan ko siyang dalhin. So, buti na lang, dala ko yung my number card ko. So, ayan, kailangan mo itong residence card mo at saka yung passport mo. Kung meron kang my number, mas okay din na dalhin mo na. Kaya, ayan. Ayan yung tatlong kailangan mga requirements sa pag-open ng GP Bank So, pagkatapos ay okay na yung application mo. Ah, bibigyan ka na nila nito. Ayan. Pagkalabas mo, bibigyan ka nito. Tapos kung kahit 1,000 1,000 yan lang, pwede ka nang mag-deposit sa bank mo anytime. Pagkatapos, mabigay na sa iyo to. So, ipapakita ko din sa iyo paano ako naghulog dito. <laughs> Madali lang. Para lang sa mga first timer to ha kasi yung iba alam na to. <laughs> Tapos ah uh, sabi din ng uh, sabi din nila after one or 2 weeks ah uh, may dadating daw na parang mail dito delivery ng uh, ATM card. Meron din siyang kasamang ATM card. So ay So ito yung application form sa taas ito ah uh, ilagay mo yung postal code tapos sa baba ay address mo dito sa Japan, same don sa uh, residence card mo. Kahit ganyan ang sulat niya, okay lang din or kung marunong kang magkanji or katakana, so uh, okay lang din naman. Tapos yung mobile number mo, kung wala kang mobile number, ilagay mo yun sa asawa mo. Dito ay name nyo, uh, katulad ng nasa residence card mo, so ang una dyan ay... Uh, Last name bago yung name. So sample lang yang nandyan. so lagpas lagpas. So guys, 'wag niyong ilagpas lagpas para hindi kayo ulit ulit So dito di, dito sa may taas yung maliit na mga box. So kailangan yung name niyo dyan ay naka uh, katakana. Same lang din, kailangan una yung uh, uh, last name mo bago yung uh, first name. So, ngayon pa lang, guys, pag-aralan nyo nang isulat ang inyong name. Ah, kailangan nyo nang pag-aralan yung name nyo kung paano isulat siya sa katakana para ah, hindi kayo mahirapan pagdating doon. Kasi talagang kayo talaga ang pasusulatin. Ano, bawal daw talaga yung ano, bawal daw talaga yung kasama mo yung magsusulat, yung asawa mo magsusulat. Bawal, kailangan talaga ikaw daw. <laughs> Dito, ilagay mo yung, a uh, date of birth in Japanese and year. Ah, uh, i-check mo lang yung box. Tapos, ayun. Akong uh, hindi mo to alam kung paano siya pilapan, so, pwede kayong magtanong sa, ah, uh, staff. Ah, uh, talagang ituturo naman niya kung anong, ah, uh, sabihin mo lang yung birthday mo. So, alam niya niya. So, dito, guys, pipili kayo kung anong, ah, uh, ah, uh, kung anong klaseng card ang gusto nyong kuhanin. So, Ayan, i-check nyo lang siya. Tapos dito, lagyan mo lang siya ng sign na yen, tapos uh, zero. Ayan, katulad ng nasa sample. Tapos dito, lagyan mo lang ng check kung male or female. Tapos dito sa pinakababa ay... a uh, uh, pipil up mo to sa harap ng staff. So, may itatanong yung staff sa'yo. So, pipili ka. Tapos, ikaw ang magsusulat. So, hindi rin pwede yung asawa mo magsulat. So, ikaw yung uh, a check niya. Ikaw ang magsusulat lahat din. Tapos, dito pipili ka kung anong type ng account ang gusto mo. Ay regular kung hindi naman yung saving. So, option mo kung anong gusto mo. Tapos, ipapacheck lang sa'yo. Pag regular naman yung uh, chineck mo ay hindi mo siya pwedeng magamit sa mga yung pagbayad sa mga shop kung may bibili ka parang ganun. So pwede nang siyang mag-withdraw, magpasok ng pera, mag -ganyan. Importante na meron kayong bank account dito sa Japan kasi pag nag-apply kayo ng na trabaho, may company na required na may bank ka. Meron din namang hindi dito ay voluntary lang option mo kung uh, gusto mong mag-donate sa uh, charity, i-check e mo tong ano nasa unahan. Tapos kung gusto mo naman dun sa international charity, i-check e mo yung pangalawa. Kung gusto mo naman ay uh, mag-save ka lang ng uh, interest para sa sarili mo katulad sa akin, so chineck ko yung pangatlo. Ang GPA bank account mo ay uh, pwedeng pwede mong pasukan ng 13 million yen ang maximum maximum account niya. Pero pag lumagpas ka daw diyan, okay lang naman pero wala na siyang uh, interest kumbaga ano uh, no deposit limit naman siya. So guys, bago natin ito today, please don't forget to like and subscribe guys, Thank you so much. Tapos dito, mamimili kayo kung saan nyo gustong withdrawin ang pera niyo kung ah uh, passbook tapos may kasamang cash card. Kung hindi naman ay cash card lang so pwede kayong option nyo Dito ay tatanungin ka niya kung gusto mo bang lagyan ng PIN code yung uh, uh, ATM mo, parang ganun. So, sabihin mo yes, tapos uh, bibigyan ka niya ng ano, itatype mo dun yung apat na PIN, pin code. So, ah... Uh, reminders lang guys yung minsan kasi may nakikita tayong mga kababayan yung Japanese yung nagta-type ng pin code so dapat talagang ikaw talaga mismo ang mag-type ng pin code mo So, reminders lang din para sa mga kababayan natin na kunyari magkatrabaho na kayo tapos mag-open nga kayo ng account tapos itong si asawa nyo, uh, kinukuha niya yung uh, bank, bank mo para don papasok yung sahod. So, dapat umpisa pa lang ay dapat talagang kukunin natin dahil sa ating yun. So, talagang ganun. So, dapat umpisa pa lang ipakita mo sa kanya na hindi dapat ganun or hindi dapat niya ganyan ang gawin niya sa'yo. Matalino kasi sila sa pagdating sa mga ganto, sa mga pera-pera kaya guys simula pa lang, 'wag na natin silang hayaan na ganun ang gawin niya sa atin, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba? Diba? <laughs> Reminders lang naman 'yan, guys, at hindi ko naman talaga nilalahat. So, ah uh, marami kasi tayong mga kababayan na ganun ang mga nangyayari, eh tapos dito sa panghuli ay kung uh, bango company number, so number ng company, so wag na lang yung susulatan. Pwede namang hindi sulatan. So guys, reminders lang, wag nating uh, ilagpas-lagpas yung sulat natin. So, dapat sakto lang talaga. So, ito yung pangalawang page. Ilagay mo yung name mo, kung ano yung nakalagay sa residence card mo. Tapos, tatanungin ka ng staff kung residence ka dito sa Japan or kung na kaso ka. So, dapat uh, ilagay mo, asabi uh, mo yes kasi kung no, hindi ka residence dito, hindi ka pwede mag-open ng bank. Tapos, dito tatanungin ka kung bakit gusto mo mag-open ng bank account. So, i-check iche mo lang yung nasa option mo. Dito guys ay nasa harap ka ng staff, tatanungin ka niya, tapos ikaw yung sasagot, ikaw yung mag-check, ikaw yung magsusulat. So number 2 ay uh, cash or check, so option nyo din yan, so hindi ko siya check kasi hindi naman ako gagamit niyan. So dito i check nyo lang kung anong trabaho nyo, uh, katulad ko wala namang trabaho pa, so check ko yung housewife ah uh, kung student kayo, nag-aaral kayo, so check nyo lang option nyo yan. So, pumili lang kayo ng uh, pasok sa criteria ni <laughs> so, guys, ayun, tapos na siya. Tapos na kayo dito. So, itong box na to, wag din tong susulatan. So, ito yung last na application na pipilapan mo, yung information mo dito. So, country mo, Philippines. Tapos, date ng application ng pag-apply. Tapos date nung pagdating mo dito sa Japan. Tapos i-check mo kung saan ang option mo dito. Tapos ni Honjin no high juice siya. Ayan, pagkasyahin mo lang dyan sa may box. Tapos residence card number. So guys, bago ako magtatapos, mag-iiwan muna ako ng isang katagang. Mas masarap sa pakiramdam ang pinaghahandaan at nag-iipon para sa kinabukasan kaysa nagyayabang sa panlabas na kaanyuhan, ngunit ang bulsa ay wala namang laman, kaya oh, yun, oh, mas maganda pa rin talagang pinaghahandaan natin yung kinabukasan para kung sakaling uh, may magyari or may emergency na magyari so may pagpukuhanan ka ng uh, financial diba, so guys, sabayan nyo ako mag-ipot <laughs> at good luck It's so nice to get them. I like Thank you, thank you so much. at guys, please don't forget to like and subscribe. you.